nakikain. Nakikain na. Punta ka siya dito. Pinapabili ko ng cake. Sabi ko, sabi ma, ano ba itong kakain? Sana all. Sabi ko, cake yan. Sabi ko, may birthday dito si... Oo, kasi magluto na spaghetti, sabay-sabay na natin dalawa. Kaya, Sinong may birthday? Si? Sabi ko nga. Hala, masarap. Agoy. Ayun, ang cute. Baby, ang at saka ni Juby. Agay. Baby, hi mo. Hi mo yung mama mo. Saka mama mo. Sige na, nakain kami. Nakain na kayo si Ayan. Yun. Nakita tayo sa ano. At tayo na. Sana all. Sana all. Agoy, natalikdan mo si Dudi. Guys. Ay, may ari na. Kusina. Agay, di makita sila yun. Tabunan. Agay, si Rahim. Rahim. Ano, naghahanap na Rahim. Maraming salamat, Rahim. Ay, maganda ang isda. Alam mo na yung paborito mong isda. Pre, maganda ko sa isda, pre. Agay. Gawin. Bili ako ng sila. Dami mo yung pwede. Oy, Ate Peli, halika na. Kain na si Alam mo, nag-live. Alam mo kung ba man ako? Alam mo kung ilang virus pwede na Ano si Dodi? Now, ano na Lagi yun? na, umawag. Ulo mo si mama. Isda. Nahim? Salamat. Sabi mo pala yung birthday. Spaghetti. Paano siya kasi? Nagulat ako. Malay ko. Alam mo? Oo. Uy, balisan mo na. Ayan, babe. Pinap kayo dyan. Sabi niya kasi sabi. Ano ba yung ano? Kaya yung tayo dumating. Akala ko yung dali siya. Ay, hindi pala yung alis natin. Kung walang kakagawa ka ba yung pinagin ng military, wala yun. Atin po ang mga OFW ng Saudi Arabia. Ako, Sa tuwan mo lang ano? Action. gusto lang na kasi. Bakit? Oo, gusto niya kasi. Kumakan na dali. Ayaw na. Ba? Angel, ano ba sa akin? Yung angel ba? Yung family dati. Ate Tim, sabi na. Ate, sabi. Pwede ko mag-ano ng upshare daw. Hindi sila makapasok. Sabi ko, ang hirap talaga pumasok ng upshare. Sabi ko, yung ino-alaw ng mamarita ng ano. Pinatawag niya sa akin yung www.upshare SA. That means, doon ka muna mag-sign in. Para mabilis siya na makapasok sa inyo. Ano na naman natin? Parang may makaano. Kailangan, ang sinabi mo sa nang password, hindi nila share na Oo, yun nga. Sabi ko, sinabi ko nga. Pero mo yung password mo. Ano ba? Dahil pumasok na Ha? Gawin ko na. Bihira ko na. iPhone, may dala Hindi naman kami pwede mag-send sa iPhone mo kasi may... Hindi, dapat sa public talaga. Bebe! Huwag tumami! Bebe! Sa bebe! Ako yan, nakakawin na siya. Dahil na alam. Sabi ko, ano yun, ay, naku, bahala sila. Sabi na, bata ka, tayo na
Dahil nakakapitay namin ng sikulit na. Nagdasama na siya. Nandito yung kawin. Sabi ng polis kagawa sa akin. Kasi kung may tayo, tapos makamu. Sister! Kaya ba? Better your abaya. Cover your hair. Ay, ganon. Sa baba. Sa lulo. Nilulog ko na Ay, kayo. pinapapagpapay sa lulo. Nakadaan na Bak naman. ka ng Korea. Oo, Hindi, pero siya lang yung time niya lang. nadaan na kasi kung yung awan. Tawa ko lang rin to. Kasi sabi niya, cover your hair, pero... Di ba nga? Di ba nga nag-abaya eh? Better your abaya. Sabi niya. Hindi man na. Kasi gumamuhuli. Kinuha na yung ano. Hindi naman sa ano. Agay. Lalaki. Pasok mo si... Yan na si Mami. Si mami mo. Ha? Sa baba daw. Ano si Mama? Wait, Mama. La. Kaya... Oh. Ito yung cater niya? Oo. Abo, tapos na yan. Buwan. Ulam na yun. Wow! Dinadami ako ng pagkagal pa rin tayo. Wala na tulog. Sino lang pa-cater dyan? Punta lang kayo kay Dudes Vlog. Kay Dudes Vlog. Tapos na? Tapos na. Hindi naman ako ano. Pero pinitay ko ka, Bert. Ako, Jess, hindi ka ba nakano? Tapos na ang kanya na sa iyo. Hoy! Ay, hindi ka dito. Bukas. Bukas. Bukas ulit ka. Dahil ba? Huwag ka doon. Let's say, wait, kasi alanganin natin, hindi ka Hindi natin. lang. Cater. Pero may one na. May one lang sa akin. Si Jambi. Pero ilang pinayang. Kasi ako, ang pinayang ko na rin. Kaya na. Agay. Basok ka. Mag-asawa, may anak sila. Ampun. Kaya first ko, makita mo sa... Ay, nakatakit mo. Nge, ano ka kaya? Oo. Kakain na. Remembrance na, no? Yan, for them. Isang isda. May Tapos Diyos. bago mo yung mga exercise. Ay, magugusto mo yung ulo mo. Pilipinan mo na. Gusto niya yung ulo ako eh. Pilit na naman po, pero gumiray ko na. Na. Mahina si sinabi ko sa isda. Dati nga pre, nangarap ko eh. Pinani. Mami ka rin na. Mami ka. Ngayon mo naman ako. Ay, himayan daw. Kasi sabi mo, bakit sabi na ano? Huwag yung kami na. Sana. Dapat nakauot ka na lang lahat pumunta dito eh. Bang-bang pa naman. Nalagawa ka na lahat. Ako naglaba ko pa ako. Naglaba. Gupitan mo ako hanggang dito tayo. Uy! Ayoko rin. Sayang. Hindi lang tayo. Hindi lang ba? Hanggang sa ang buhok. Ganda-ganda ng buhok. Kaya ba? Bibigyan na kaya ako ng away ko. Hanggang bayo mo lang daw. Para tayo eh. Huwag na, B. Sobrang ano naman. Konti lang yung dulo. Ayun yan. Masim na. Agay. Agay. Sana all. Sana all. Sana all. My friend. Hindi na ito yung pagbuwan na ako. Naawa ako na ako ng Sige ako yan. Kung saan ay nakapagod sa mga. Isa? Baka mo na nakaibo ako. Ay, hindi pwede. Ba, hindi naman na pwede mag-save? Pwede na ba? Hindi. Hindi ko alam. Pero lang kasi ito ang tagal. Hindi na
pala, Tapos ako rin sa ano sila, sarado pag 10. Ha? Yun lang, sarado lang sila hanggang 10. Sasara na ng tema. Alin? Hindi mo na ano, hindi ka na pwede kumain sa lulo. Hindi na. Patay na. Ay, mo. Na! Ano ang gusto ko? Oo nga. Lami kayo. Lami. Agay, huli. Lagi na gusto kong ulo. Yan ang makakapunsa si ano? Si Kuya Salilo. Hmm? Kung hindi siya makapwa pa niya. Kaya nga, sabi ko magbasma ka na. Sabi lang pamangkin niya. No. Tatlo pa naman anak, bata pa lang, palita. Oo. Hindi, kahapon mo to. Ay! Butog. Butog ba? Sabi ko yung mga anak mo, Dami huwag na. na pag-motor hindi na kasi Dami. hindi siya ng motor yung anak niya eh. Ayun na. Dam. Halas. Shoot. Galing Sa na. mana bang galing? Ang tabayan na niya ako sa nung pupunta. Bugas kami. Hawag si mama. Doon pa ako na. Pinta ko pala yan yung sa talentadong Pinoy, yung magaling sa sombrero. Naku, hindi siya sa muto. Namatay yung friend? Yung namatay? Pero hindi natin. Sikat yun. Dumasak na yung gumagaling ng sombrero. Tapos yung sombrero na aapoy pa. Ayun, yun. Kasi nakagete. Galing ka sa bukid niya. Bata pa yun. Galing sa? Galbon na. Agoy. Eh, ginagawa, hindi naman daw nakayo. Kaso walang helmet. Tapos ayaw na daw pauwi nung... Ay, kaya! Ay, di pumasok si Kamula! Jambi! Kain. Tapos, ano? Sabi daw nung tatay ng girlfriend, dito ka na matulog gabi na. Tapos, mahihayin na yun. Yun dapat, jabat yung Mga ganyan. Mahihayin. Tapos, nung ano, naksulin, hindi alam kung sino ang nakabangga, kaya nabangga, o ano, hindi nakabangga. Ay, sabi ko lang ako. Sumaki rin siya ng dahil sa kanya. Ano pangalan ng friend? Para i-ano natin. Master Copper. Master, copper, ano? Sa talong-talong sila. Tayo po niya parang na yan. Dati yung mangga, no? Hmm. Dati, ang hilig ko talaga sa mangga. Bago Ngayon, ngayon, ako, sa bahay namin, ha? Naglalaglagan ng mangga. Kanina ko lang nakabigyo na. Diba po? Tagal. Hmm. Nagmula yung 30, ng January. Bago lang 30. Hmm. Kasi umuwi yung apo niya. Well, yung apo niya ko, hindi naman niya na ano yung... Paano kung maging maano sa Pilipinas to, no? Kung ganito. Meron na press sa Valenzuela, Na? yung barcode, pag hindi ka nag-barcode, hindi ka makakaroon ng mall. Hmm? Ganun talaga. Ano yun na, ganito na ganito, ano? Oh. Ha? Magpakiramdam ka muna. Ito, oh. Ito yung bata ngayon. Ayan, oh, pumunta yung tiyahin ko. Ayan, oh, ayan siya. Ayan siya. Sige. Ay, breakfast mo. Ayan. Wala, bata pa. Umiyak yung kanina. Ay, ay, pati, nandito pa ako. Boss, ito yung kanina pa kayo. Ito yan. Kumain ka ng bulat. Ate. Sabi nga sa akin, sabi ko, Jessica, mag-ano na rin tayo? Mag-tayo pixel, yun yung mga natin. Dapat Dominos. Dapat talaga
Brian Kenneth Julian. Bakit pinag-abo kay bataan? Pwede lang siya. Susumali siya dito. Ano ako nagtagtagpatan ko siya. Kanan-kanan pa parang ganito. Nahirap sabi ni Baba. Masya tayo. Masya tayo. Hindi na alam naglaro lang. Ako kaya. Picture natin pa. Yung pinagawa magaling sa sumunod ko. Tingnan mo, pag mag-sign ako dito, papakulan mo muna tapos papatayin mo. Gano'n ang magsalan sa kalang. Tingnan mo. Tuwas ka nun. Sisindihan mo rin. Para hindi na, para hindi Pagkakabain mo muna yung pag tumulo, patay mo na, patay papatay mo na tubig. Tapos pag wala ng tubig, sakay na. Kumain na. Tipid pa sa gas. Basta mo nga. Kaya hindi ko Ba't yung ganyan yung ulit? Hindi mo naman sa'yo busog pa. Hindi naman ako sumunod. Kasi sila, ano na, pinano niya kasi mama niya. Yaya niya. Hindi ako kita. Alright. Number 5. kain na. 3. Okay. Ang girlfriend niya itong Lindsay siguro. Siguro. Yan yung pinuntahan niya. Abo! Ay, ibig sabihin na sugod ko sa kanila. Agay! Uli ka na! Diyan ka para saktong-sakto sa harap ng kamera. Ano sa YouTube? YouTube channel. Wala na. Wala mo ako magiging yung pagkain mo yun. Kanino sapatos yan? Ano nga yung kasama ng sana? Tinanong sa'yo, ibigay ako pa yun. Bakit ka nawawala, Inday? Ay, Tingnan mo! ay, Day! Ay, Ano pa? Master pa. ah, pong, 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 pong! Ting, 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 ting! Paano si Jessica? Kaya nga. Wait lang. Hindi daw niya kaya. Alin? Nahihilo na naman siya. Nagising ako ng 3:04. Sinilit, gising na 2:00. Tapos nagising na ako 5:20 na. Sabi ko, "Dito, hindi ko pa pa." Ikaw, alam mo na hindi kita maliis. Kasi matapalisin mo talaga ako. Di ba nag-perform siya sa ano? Ate Belly, hi! Welcome to my YouTube channel!